Yung luto natin guys, ito na yung kinalabasan yung ginawa natin kanina guys. Kaya tingnan natin yung loob guys. Sarap guys oh. Yummy. Ah. Guys, magluto tayo ng tuna bread ngayon at tuna rolls. Meron tayong century tuna. Meron din tayong mayonnaise. Lagyan na natin guys ng mayonnaise. Ayan, konti lang. Tapos pagkasunod, lagyan natin ng asan din tinigyan? Itlog. Ayan. At merong resin guys. Lagyan na natin yung resin. Lagyan natin siya resin guys. Ayan. Nasobra na ito sa sabaw. Ayan. Meron din tayong Eden cheese. Kunin mo yung tinapay mo. Meron din tayong tinapay guys. Yan. Pinipisat ko na yan guys. At meron din tayong skyflakes na dinurog-durog guys. So tingnan nyo guys. Yan. Gagawin na natin to guys ha. Ayan. Guys, ito na yung nagawa ko guys. Ayan, ito na nagawa. Ito yung skyflakes na dinurog-durog ko guys. Ngayon, meron tayong itlog. Sausaw na natin to dito guys. Ayan. Sausaw na natin to. Tapos, ganyan. Ayan. Sabaw talaga. Tingnan mo ako sa cycle, puro reveal. Ayun guys, nagpainit na tayo ng mantika guys. Hintayin natin mainit bago natin siya ilunod guys. Ito na guys, nilagyan ko na siya ng skyflakes nga dinurog-durog guys. Kaya prito na natin. Ito na guys, ilunod na natin siya guys kasi mainit na yung mantika guys. Ayan na guys, nalunod na natin yung lahat guys. Mayroon pa pala, konti na lang. Pero puno na siya. Hintayin na siyang hintayin natin siyang mag-golden brown guys. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya daling masunog. Hintayin natin siyang mag-golden brown, saka natin ihaunon. Ano ba sa Tagalog na haunon? Oy. Ito yung guys, tuna roll. Kung meron kayong mga tuna dyan guys, sa tindahan ninyo o sa mga stock nyo, gawin nyo to guys. Masarap to, promise. Sarap guys. Kain na tayo guys. Ito na yung niluluto ko guys. Kunti na lang natira. Binanatan na. Ay, binanatan na ang cheese. Hop. Ay! Tok din naman yan. Dumi ka? Sa Bristol, nakakita. Ano? Yun ito negosyo ba yan? Ilaw ka. Harap. Tayo na nga ako, ano? May kaya. Mahanghang lang yung tuna. Kasi binili ng partner ko is hot and spicy. Mahanghang. Kapag yung mahanghang. Hindi pa yung mga bata. So, spicy. Ano ko? Sapo daw. Nakapatong yung iyo eh. Babay mga guys ha. Isa pa! Sapo daw.